nanalo sa ulit pa-premium natin. Grand prize natin, si Joseph. Stop! Look back! Papakitaan ko kayo ng highlights. Oh! Nice one. Maraming salamat sa inyo, Santa. Napala. Nabuang na. Guys, subscribe kayo! Kuya! Manda ka, Santa. Di kita pagbibigyan. Yo, what's up? Oh, ano? Bakit? Mga Waray, no? So, Waray Baller nga pala. Kamusta kayo? So, for today's vlog, pansin nyo naman kung bakit naka-costume ako ng pan-Santa Claus. At dahil bare months na, so yun nga, mamimigay tayo ng pag-giveaway, maagang pumasko para sa mga kalaban natin ngayon, mga 1v1 challenge natin. Mamimigay tayo ng mumunting sorpresa para sa kanila. And yun na nga guys, bali nandito tayo sa... Ano lugar ba? Santo Niño, and maraming mga players doon. So, let's go! Tara! Bago ang lahat guys, inaanyayahan ko kayong mag-like, comment, subscribe. May pag 1v1 challenge na tayo. And gaya nga sa sinabi ko, may bigay tayo ng ampaw. And yung pinaka-huling prizes natin is yung sapatos. Kaya sa mga kalabang ko ngayon, good luck sa inyo. Galingan nyo. Manda ka, Santa. Di kita pagbibigyan. Sakay kaya kita. Dal-dal ka lang eh. Mga kalabang ko ay si David. Siya may ka-1v1 natin. JB. JB pala. JB, sorry. Yan, so... Let's go! One, zero.
Trito, trito. Four, last. Game ball. Next. Siya yung nakalawak. Panalo siya ng pang. Sige, ng pang. Sana surtihan nyo makuha yung kulay dilaw. Tsaka yung kulay blue. Oh! Nice one. Maraming salamat kay Santa. Okay. Maraming salamat. Tanggalin ko, Santa. Pero pakalaban. Pa. Alis kay Jik-Jik. Oh, what a move. Oh, dua. Oh, oh, 3-1. Game ball. Next. Ikaw. Oh, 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 oh. Game ball. Ayo. Nice one. Ano naman po? Next. Bali, last one. And yung sapatos na price natin. Ako nga pala si El Defonso Capundan. Tawagin niya akong Tads. Santa, papakitaan ko kayo ng highlights. Highlights sa buhok? Shoutout nga pala kay Edset, tas kay Lance, tas kay Pepoy. Oo, panoorin yung video ko. Ah. Pag manalo siya, may sapatos siya. Oh! Ay maglaro maayos nyo rin.
Purpose niya talaga magpatali para mag-bigay sa mga bata. Zero. Nabala. Nabuang na. So, what's up mga ore, no? So, huling kalaban natin. Huling mga kalaban natin sa 1v1 challenge. Si Joseph. Joseph, dudurugin kita, wanda ka. Go! Sa akin bola. Last game tayo, guys. Para sa sapatos. Guys, so nanalo sa ulit pa-premium natin. Grand prize natin si Joseph. Stop! Look back! Salamat, Santa. Congrats, congrats. Yeah!